Ba't ito gusto ko tong plato na to? Ay, ito yung binili ni Jean. Ito ba? Ano tis naman? Isang katok lang siguro to sa isang katok lang to guys sa ano? Isang katok lamang to sa ano pangalan nito? Sa bakal pag ay sa lababo pag naghugas ka, patay agad. Ala, ito yung gusto kong hinahanap, pang kapal. Oh, may apat na siyang pangkutsilyo. May kutsara na, may tinidor pa. How much? Ang kapal niya, oh, pero mura na siya kasi may kutsilyo ng apat na panghiwa sa ano. Ba't parang ang iksi ng ano niya, oh, yung panghiwa na karni-karni ba? Kasi pag may jowa kang ganun, hindi na marunong maggawa, syempre gumagamit sila ng mga pork, ganun. Sabi ko, wala kaming kutsilyo. Sabi niya, ano walang kutsilyo? I mean, wala kaming kutsilyong pang social. Pag kumakain, di ba sa mga restaurant, kapag yung mga pork meat, ganon. May kutsilyong panghiwa. May kutsilyo kami panghiwa na pagluluto sa kusina. Kaya yung mga nito, wala kami nita. Ano ba? Bibili ba ako nito later? Let me think muna. Wala pa ako talagang nabibili. Oh my goodness. Wow, so cute naman ang mga baunan nilang tubig. $3.99. Ito ang gusto ko, yung baunan. Magkano to? Ito, mas gusto ko yung medyo malapad pa dito. 40 oh. Anong 40? Ang takip ay 40 siguro. Grabe naman yung kasalang takip mo. Hindi. Bibilhan mo siya kung gusto mo siyang bilhan. O, diba? Pwede pa siya. Gusto ko yung medyo malaki. Lobat na ako. Lobat ka na? Oh my God. Akit tayo. Mayroon pa pa. Ano ba sa taas? Ay, lalalala. Lato ba din? Anong binili mo? Wala pa nga. Wala pa ako nagugustuhan. Grabe siya. Ang dami na Ang gusto ko kasi yung medyo malapad dito. Parehas lang siya eh. Ha? 99. Ang gusto ko nga yung medyo malapad pa ng konti. 99 ha. Kasama na ito. Sure? Oo. Gusto ko yung malamang malapad ng kontra. Yun, paano pa bang meron doon? Baka may ibang plate pa sa taas. Meron pa ba? Baka may Ay di, baba na lang tayo pag no. Balik na lang tayo later. Pero parang hindi mauubos ang tao. Marami na akong kawali eh. Nakakaldero. Uy! Uy, hinila mo na lang. 99. Mahal ba o mura? Nasaan yung taas? Oh. Uy, hagda naman siya. Ano meron sa taas? Ano yata yung taas na eh? May elevator naman siguro dyan. Hanap tayo. Follow the number signs to find what you are looking for. Yay. There's no elevator. Elevator ba? What's this? Silong-silong, nothing more. Nothing. Ay, wala na yan. Dito lang tayo. Umikot pa tayo ng bonggang-bongga. So, hindi pa tayo nakaikot ng bonggang-bongga. Ha? Saan? Pero totoo, wala pa akong nabibili. Ano ba to?